Hi! So, ito na unang tanong. Ano talaga? Agad-agad. Hindi, marami na silang gustong malaman. So, ako lang yung magtatanong sa'yo. Ha? Ano? Success ba? Success ba? Apag tayo. Lagyan ko muna ng tubig yan. Umiiwas mo sa akin si Oyong, pasensya na mga moms. Yung mga tanong nyo, hanap ako ng proper timing. Medyo tulala pa siya ngayon. Hindi ko alam kung natatrauma ba siya, meron siyang gustong iwasan. Pero, ang alam ko lang po talaga ay, magdidisco kami mamaya, magpa-party kami habang nag-gin kami sa gilid. Tama mali, Oyong. Yes. Parang ayaw niya na akong kainuman. Okay, sago. Hi, Ramel Juan. Yesterday, once more. Sagutin mo muna kasi, Oyong. Ano tanong? Hi, Marisa Vico. Hello po. Gilit si Ma'am Suzy. Hindi, kasi ayaw kasi i-clear ni Oyong. Eh, gusto ko nga sana itanong sa kanya. Kung totoo. Kasagutin niya daw. Halika dito yung... Wala talaga dito. Yung. Sige. Oyong, totoo ba? Na. Ano ito? Ayun na yan. Ay, totoo ba? Na. Kayo na ulit. Ryan. Ano si Ryan? Sagutin mo na ito. Alam naman na nila. Bakit ni Ryan? Ba't si Ryan? Kasi ano tanong mo nga? Ang tanong ko kayo na ba ulit? Ba't sinagot mo Ryan? Si Ryan? Bakit? Kayo ulit. Kaya talaga. Di ba, ang tanong ko, kayo na ba ulit? Sabi mo, Ryan? May jowa ka bang Ryan? Ala. Ryan. Siya si ano. Nag-buy namin. Siya. Ikaw na lang. Pag tanong mo. Ano pa? Ulitin mo ba ulit? O, di ba? Ayan ha. Nahuhuli ka na ha. Siya tunay na ahas. Lahat tuloy. Kahit, Ano naman ni Ryan pagdating niya doon, wala ka. Nahanap ka talaga niya. Si Adela, ganun. Ano yung mukha niya? ako rin yan, hindi kita kilala sinungaling. Baka ngayon pa lang. Di ba yung? Galing talang kilay ni Ma'am Suzy. Kasi, tulad niya, di ba, mga moms, may maribago tayo marites na nalaman. Chinat ko na siya ulit. Chinat ko siya ulit. Sabi ko, nagpunta ka pala ng farm. Hindi naman siya nag-reply. Tapos yung sasabihin mo na, nahanap ko, ay, Di ba kaya nga, pinicturean ko sa sinend sa'yo. Wala ko yan. sana Kikilig ka lang naman dyan. sana binigyan mo na lang. Uy, Angel, ano yan? Ma'am, sabay na classmate ko, nakabila ako sa kanya. Ano, Angel Mon. Oo, thank you. Ma'am, sorry, Omega. Bahuglat siya. Nina Progosa, thank you. Magko-coffee break kami. Clarissa. Uy, abangan ninyo ha, yung mga bags ko. Ayaw mo siya, shout out from Osamis. Uy, alam mo, ang gwapo nung taga Ocean Jet na ano kanina. Na, ano to, seaman. Kasi sabi, taga Osamis, ang gwapo. Kung ba naman, girl life? Let's have our coffee. So we are having our coffee right now. Thank you, Angel Mo. Oo, kaya lang, hindi alam ni yung hindi ko nagtitrain naman talaga black coffee lang. Ayun. Pero okay lang. Siyempre dahil tinimpla niya yan, iinumin Wala na. namang black ko. Ay, ito pa. Yes, Sister Susan, Ocean Jet. Nag-Ocean Jet kami kanina. Totoo ba? 0, 3, 3. Pero okay lang. Okay. Okay na medyo. Pinayan natin. Oo. It's good. Kasi, Piniyagan. Kaya naman kasi nagsabi na, pupunta na ako dito. na mag-join. Oo. Yun. Hi, Binlo. Paligwa na si Bating o yung Matreya. Tess Abano, hello din. Thank you. Guys ha, buti nakikita niyo kasi It's Mom Shigila po, yung name ng aking page. So maraming salamat.
May name pa Di ba sa page ko? Diba, parang nakita ko yun na parang change ano Name. mo, change name. Pinalitan na ng kuya. Kay Lilian Hernandez. Rhea! Yeah. Ha? Cebu to Bohol, hindi ko alam 800 yata. May ginagawa pa siya. Kay Buhi. Ewan ko sa kanya. Ewan ko rito. Nag-usap ba talaga kayo? Miray, nagka-usap. Ay, sila yan, pag nagla-live ako, nanonood siya ng live ko. Diba? Diba? 3 beses na. Diba? Ganyan siya. Buti ka. Pero nagtanong ko sa kanya na, nung tinanong ko si Ryan nga, saan ka ba? Kasi naman ni Ma'am CJ, sabi niya, busy daw siya sa trabaho, sa Cagayan de Oro. Nag-stay in siya doon sa Cagayan de Oro. Kaya hindi niya kinuha yung project sa farm. Oo. Kasi doon siya na-assign. Hindi na tinatawag na, the design is, stay in sa Cagayan de Oro. Alam niyo na. May! Sa Cagayan de Oro kasi siya Medyo pinulang pa ako ng tulog kaya nagising ako ng Pero kahapon, naligo kami ng ulan, naligo kami ng ulan ng bilang ko. Kita ko siya doon sa kalsada. Nakahubad. Nakahubad na siya, tapos naka-boxer. Kinikilig ka naman. Hindi ako kinikilig. Naka-boxer lang siya, tapos sabi niya, Oyong, kumahalo, ganun lang. Parang artista lang. Parang artista lang, ganun lang. Jackie matanda. Parang famous na. Hi Mar! Kamusta ka na Mar? Kakainis ko. Tess Abana, Teens Ranis, thank you. Nung ako, nasa live ako, nag-comment siya nga, Oyong, tapos, yung mga viewers natin, nag-up nila to, hindi siya yung niyan. Bukas sila yung Comment. siya nga, may itong salita ko, bakit hindi ka pumunta dito, hindi ka pumunta ni Ma'am Chikli na sabi niya, busy daw siya sa Cagayan de Oro daw siya, stay in. So yun ang nangyari. Stay in siya doon sa trabaho, sa Cagayan. Mainit pala. I-straighten ko sana. Baka malapis Tapos, na lang nung kahapon, naligo kami ng ulan kasi bumagsak yung ulan, malakas. Nakita ko siya naligo ng ulan kasi dumaan kami sa lugar nila. Ano ginawa mo doon? Dumaan kami ng daan doon sa Kabitaugan. Di ba, kuta sa kanila. Kuta ng naglakad-lakad. Nakita ko siya nasa likod. Tinawag ko, Oyong, hello. Parang artista lang. Parang artista lang. Hello. So wala na. Wala. Ha? Hindi na rin daw siya babalik. Alam ko baka pumunta siya rin kasi kinuha niya yung gamit niya. Yun. Parang yun. Kinuha niya yung gamit. Sa kay Lero na siya nag-stay in. Uwian lang siya pag linggo. Linggo yun. Linggo ba yata bulan? Linggo yun. Linggo ng hapon. Salamat, Jen. Ha? May mainit pa man May mainit ito. Ay, may mainit pa yun, no? Magdita. Ay, kami daw na. Pak, ayan na. Ayan na, pak. Pak. Huwag ka muna mag-coffee. Dapat water ka muna. Mataas din ang ano niya. Ito. Wala na friend ko. Mola na. Mapanakit yung kwento, no? Siya dapat yung ano ko. Hello, Ma'am Mari. I-hatsit ko kaya lang sinaktan niya lang ako. Hindi okay lang yun. The design is emotional. Damage. Sira ulo ka. Kung wala na. Asa? Please. This. Ano ko sa kanya nga? Tama na. For me. For me. For me, please. Tama na. Sira ulo ka. Hi, Sinchan Faith. Bernadette Umayo. Beg! Gawin na tubig kay Garipin ra. Sira ulo kasi ito si Yuyo. Nananakit. Magkape ka? Ikaw nga. Cerelac. Ewan ko ba? Tubig, pag-iinan ng ano. Oh. Hindi natin sa bahay, natin ang ganyan. Yan. Sa bahay, madumi. Dito, madumi.
Wala pang tubig. Pag nag-inom tayo, ikot na naman ang baso, di ba? Pero dito pag nag-inom, isa-isang baso. Maghugas sana ako ng tubig sa grito. And, Kaya ayun, kahit pa may tubig, wala na the design is very, Ha? the design is very, Ay! Oh! kararating lang namin si Jen dito. Mahal na mahal kita. Ngunit ako ay aalis na. Dito po kina Antipidad, mga family relatives po ni Diva. Naligo ka na ba? Oo nga, maaga ka pala naligo. Sana hindi ka na Let's pray in the name of the Father, the Son, and the Spirit. Bless us, O Lord, from this thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, and Ang fiesta! Fiesta! Dinner time! Wait! Bye, mama. Pagana ka kasi. Ba't ko nakatilog? Si Ma'am, si G.I. let's pray. Isay natin so we have Ma'am si G, Oyong, Argel. May trabaho siya, Sharon. Kasi siya sa trabaho na. Si Amanda, hindi siya. Si Alex, si Ma'am. Yeah, let's see. Punch. This is just the first dinner Ano na to? for today in Wow, Bohol. siro na. Tomorrow is the second day. Sa amin. Last days of the Sunday. And after that, po sila sa... Naka-ano ka na? Naka-recharge ka na? hindi na. So, ano pa lang ako? Ano ka magpapalda ka ngayon? Ang terno. Hindi siya kasyati. Oo, sabi ko sa'yo sa akin hindi kasi. Sige kasi ito. Mas malaki kasi ako sa'yo. Mas malaki ako sa'yo. Kung kasya sa akin yun, kakasya sa'yo. Hindi, selection. Ayun na. Tinapon ko na yung mga ganyan. No? Papa-attitude ko mag-iig. So this is our celebration for the anniversary. Dadahan na princess. Happy anniversary! Ay, lagi. Wait lang. Ayun! Hinahanap ko. Happy anniversary! So let's get na our food.
We have ihaw na ano. Hotdog. Gulay. Let's eat. Thank you po, Ate Ben Maguilar. Laps. Yung. Yes po. Going to eat na rin. Sabi ko sa'yo, ang sarap na. Okay, tanong na. Ang ganda mo na. Nga pero wala ka pa yung last time when no, umuwi ka pala agad. Nung sinulog natin. Inihaw. Pinagbatsak pa. Nakain na rin kayo.
Skip the ads naman din sa baba, please. Okay. Hi, Rhea Magamay. Ka-5 pa. Ate. Kain tayo guys. Gano'n yun mo. Pagkain namin, iyaw na atay ng baboy. Sinong tatay? Oy, nakikinig si Maritol. Yeah, GL. Oo. Kaya lang, hindi nyo kilala yung pinag-uusapan namin kaya. Ay, parang medyo kilala nyo. No? Parang medyo kilala nyo siya. Thank you, GL. Gia. Fresh na si Rhea pa. Mayong gabi, yes. Makikisayo kami dyan yung may music sa labas. Diskuhan. Aida Alvarez. Ano ba yung PKM? Okay ka naman sa pakiramdam mo? Sakit ka pa? Ate Jen. First na sila. Diba no? Very good. Sino bang atay ng baboy ka? Repack soda. Bukas pa po. Ito lang dad. Galing lang isa-isa din. Sabi ma, thank you for sharing this live. Yung mga ads bang lumalabas? Mga ads, just kailangan ko ma-monitor siya ba? Wala kang ayos pa. No? Wala. Ilang araw? Ilang araw yun, parang 5 weeks siya. Ay, 2 weeks. 2 weeks kaya yan. After nung ang sabi ni kay Robert, naligo kayo sa ulan. Yun ang penalty. So, yun nag-ano ang kanilay.
Anong live ka? Kaming apat lang ulit. Yun nga eh. Oh, tupa. Tupa. May ads si Oyong. Yung akin. Oh, tupa. Lagi kami kami sa banker. Atay up. Atay. Asan ka? Bakit ba may kulang? Thank you po. May ads si Oyong. Yung akin wala pa. Nanap ako. Sabi pa lang kulang tayo. Daddy, wala. Ay, sumulegi. Mambari lolo. Legi kilo. Kaya dapat mag-stay muna kayo dito at least 10 minutes or 30 minutes. Para lumabas siya. Kasi mamintain yung viewers. Hindi. Last week tayo. Last week na. Yay! Nag-kismisa kami dalawa. Yes, John Cabrera. Uy, favorite ko ni Loela. Yung kanino Horror Trippers. Ano Noel? How niya? Go daw. Go daw. Puro ka lang tawa ng tao. Puro ka lang tawa. Pag ito umiyak, ibig sabihin mabigat na. Napuno na siya. Tignan nyo naman, nagkabalangayan na, pero nakangiti pa rin. Pag-abalik mo sa Amerika. Pag-abalik mo sa... Ay, yung yun mo. Grabe. Tata Biloria, gwapo niya, no? Siya ba to? Si Tata Biloria. Anong natin Milor? Oh, yung may favorite mo. Bili mo, ako friend niya ako, pero ikaw ang favorite niya. Lagi man Loren. Ay, hindi pwede. Baka mamaya wala na naman mangyari dito sa live at sa Facebook. 2 weeks. 2 weeks po walang income yung mga video. Sana ngayon meron eh. Baka 1 year sa ano kailangan. Ah, diba? Gwapo, no? Wag lang talagang pipikit eh. Kasi wala naka-Amerikana. Sabi ko, wag lang pipikit. Ay, Nika Verdida. See you. Mawawala talaga yung ads. Basta pong may ads, huwag nyo siyang i-ex. Huwag nyo siyang i-ex. Tatapos din yung ads. Wala alam si Oyo.
Hazel pa ako to, oh. Ano yan? Go with the flow. Jennifer Soliesa from Mondurrio, Ilo City. Hi, Tol. Hi daw, sabi ni brother. My brother. Si Aboy. Hey, Apple! Tol, baka sa ano ko na ano ha? Yung ano kay Zenki. Rice pa yung, wala nagbabawas nga rin siya, di ba? Nagbabawas po siya ng kainan pag may camera. Naglalakihan ako. Ganun talaga. Sonia Soriso. Hi, Gina Baker. June 4. Sabi tao. Bakit kanya pagalas kayo sa hapon na napitigoy sumakay. Sumusad ka rin kabon sila ng kaligo. Ito sa nasa oras na ulo ito. Pero hindi naman gusto yung ganito kasi ano, hindi pwede din dito ng area natin tumilakan ng ito. Ito hindi na ako ganito at tumuli, hindi kita ng kabaw. Kasi, walang gusto. Ay, wala ko tayo. Ako. Sabi niya. Marami. Kapag nakuha ka ng mga ligo sa pag-resort, tama naman na 5. Thank you, Menchi Salisa. I love you. Dito din sila sa likod. Thank you, Gia. Adel kaya sa inihaw ko. Ayan, oh, shahada. Di mo ba nakikita? Ang puti, ako lang dito kasi hindi talaga magbalik sa una. Shahada Ampato. Shout out kay Shahada Ampato. Shahada Ampato. Shahada Ampato. Pero ang ikon ako nanay, hindi talaga na nabalik sa una. Ano? 25 years siguro. Alinis siguro mga 30 years. Ang puti, ako kung ka na 10 years old ako, dahil 10 years old, ilahan ang nasa ako sa balik. 34 daw ako. Nebreha. Nebreha. Dilma ba? Sonelda. So, sa mga nitiglig. Oh. Dalaisa. Drake. Kaya hapon niya naman. Gani siya kataas pero gamay lang ka. Ikan mo dahil sa siguro, no? Kasi lang siya, medyo hili-hili lang siya. Kahit sa kaniluwag lang kayo. Ano ba dito? Hi, Nolfa. Kasi leaders. Okay, man po yung mama. Ay, nag-eating, ano nito? Kaya pasaka pa naman sa sulanan ng dalan nyo ba ito? Lahat. Sayas, naman ito.
Parang Ang ginagawa sa daan. Sabi ko, bibutol lang. Talikod lang niya. Shahada, pasensya ka na ha. Hindi ko mapagbibigyan yung demanding mong request. Gawa na meron siya ibang kausap. So, hindi ko siya i-istorbohin para lang sa shoutout. Kung hindi ka po happy na nakikita siya, pwede po kayo maghanap ng ibang live. Julius. Adel Kayasa. Kaya ano. Yes. Wala pong next. Promise. Hindi kita mapagbibigyan. Pasensya na, ha? Don't get mad, pero hindi ko mapagbibigyan yung demand mo. Ano na yung ganyang klaseng demanding?